Ti sumaruno ang pamuyag kat napawalwan ti Rebolusion ni Diego ken Dagiti Gayyemna. Dagiti agakam kat na Mary Grace Basig, Gabriela, Alisalyn Buiwan, Madre, Christian Kaluya, Diego, Froilan Fabro, Miguel, June Puxva, Gloria, and Ryan Valencia, Paddy. Palagpagan tayo na ako. Welcome ta kayo aming dito ay padaya. Isu dahil iti may kada atawon nga anniversary iti Ilocano Independence. Yan, isu met ti anniversary ti panagkatay ni Diego. Anak ko, kaya madengin dating nga istorya. Natay isu na ananipakal para iti Ilocano Independence against Dagiti Espanyol. Nahihiyak ini imutaan nakita tumikin ni Diego. Kumusta ka, honey? Wow! Nasa kitidi? Nasa kitidi, matagay tayo lang, ang na. Sikam na! Kaya kayo sila kagabi ka, makapuno na kahit tinabintin ka sa video. Ikaw sinagyan si Busa. Apay? Kapag sa lipas mo si Buso. Laging ka. May maya tayo tapuna, may tayo tapuna. Kaya mo nga, nagsalang. Ano yung din? Sarap to eh. Saan na ay nakakabatan pagin ka ng gusto ni Diego ni Gabriela na inasal. Kapasan sila sa atuan, nag-reference sa pagpanagdanada ang bitala, Miguel, itanti oras, naguray tayo na bayag unay kita. At dagiti soldado, asisagana ng gubat na ibagak ti sao. Himay sa rubber groups, kay imo batin sa dagiti Espanyol authorities. Nyem, saan da unay nagbaligi, itanti kasayakan na panawen, na nagado ta our rebellion. Masapog sa ating tulungan kay Rebolution. Diego, saan na mabalin? Gayang ka ka di. Ikaw, kasal ka lang kapsay. Masapol ako tulungan ka tayo. Sige. Gloria, Giacomono, Anyati Armidek, Jakayati Lumaban. Di panagsasalita ka dito'y Rebolution, ket pagbaptitiyan na adu ka na giti Rebolution na tayo. Umempate ba iti banag? Before Umempate o kung wala-wala, kasayatan. Abalin ka ang kasayatan. Magpapasal ka kay Diego. Kapanang? Panagit siya simbahan. Sa kawanyan na, Padre, sa agpasuwa, bagay tigayan ko ken siyak ti Rebolution. Niyang, saan ko kaya ti makapiyag
saan ko kaya timatay? Sino mang salaknip ken ni Gloria? Ken, saan ko kaya alalaitin ni Diego? Diego! Gwen, Diego! Makita! Mabilis lang. Magsublak langin. Ang nega kakasalita, kiboto ni Diego dito omok iti. Di ba katagay ko'y kalimetin na ni Espanyol ito? Ang pwesto dito, pwesto susurat para Dagiti Espanyol. Isandang tayo dito laban na. Di ba katagay ni Miguel na kung ka kay Diego? Diba? Pare, anyan ti armide? Diego ken Dagiti pasurot na ken lumuot ti anyaman ya oras kata. Miguel, hindi ka. At sa ka kay ni Diego. Di ko kaya namatay dahil si tao ni Met Ken nakapipig sa ti Espanyol. Mauwasan? Gwen, Ken, iputaw mo kay Diego kapag di Espanyol. anya? Apay? Napikalisun na, Miguel. Saan ko kaya niya irugo suna? Gayong ko isuna. Kaya man ni Gloria na tatay? Gwen, nyam. Miguel! Kinubad na ti baryo tayo. Sinapod ni Diego. Nakarakat ka layang yung suna? When, naglibas na Diego ken Gloria. Sakbay ti gubat. Aglemneng na daw ti Mesa diso. Ngem, natay ni Gloria. Pagkawanin na. Gloria! Liputan ni Diego ito. Natay ti nobyo no, ken naglibas na Gloria ken Diego. Santa kit di ang tilun. Diego. Sinapunta ni Gloria. Diego! Diego! Ayan mo! Diego! Miguel, pagyaman natin. Hindi ako siya nalay ka. Pagkawanan ka! Pagkawanan ka! Ay! Nagtay ni Gloria! Nagtay ni Gloria? Sinununti ko nagkuyog kayo kung paano. Saan ka nagpamba? Gusto mo, Diego! Gusto mo! Pagkawanan na. Parang dyan ni Gloria! Lamo! Ano sila pasama? Miguel? Kinatay mo ni Diego? Miguel? Despet saratak. Kaya't ko niya isardeng tayo di Rebolusion. At pagkat ako ang Gabriela. Diego! Diego! Sana kapanaman. Masikugat. Si Katitasaw na. Ayaten ka. Ikarik na ibalas ko ti palakatay ni Diego kay tulungan si Rebolusion. Si Pilipinas awan ko ti patangkaran ti Kaya iso dito ti istorya ni tatay. Ikarigatan ni anak kilaban na nabayag para ti independence. Imulit ni Patan ay naklaban niya. Agyaman na ka lang kayo amin ay may ito'y padaya. Ag-celebrate tayo! Ay, tinapod ko. Jack ni Mary, Jack ni Lesa, Jack ni Jim. Chuck ni Florida, Chuck ni Christian.